Sardas and Luz Medina and family, Tess Laos and family, Zumba Friends of St. Jude, Fred and Jenny Salalila and family, George and Thelma Lintag and family, Generosa Canlas and family, Rebecca Erese and family, Lori Jimenez and family, Joanna Marie Messina, Bernard and Pauline Feliciano. Thanksgiving and good health of Imelda, Clifford Ray, Crystal Rio Umali, Abelardo and Lourdes Silo. Thanksgiving and petition to Our Lady of Mount Carmel, Abelardo and Lourdes Silo and family, Vic and Tita Hinko and children. Thanksgiving and special intentions and good health of Maynard and Avi Ong and family. Guidance and protection of the Holy Spirit of Annie Razon and family, Andrea David and family, Alfredo Jr. and Amelia Julian and family, Socorro Garma and family. Good health of Cesar de Jesus, Mary Grace Garcia, Jose Mariano Rivera. Complete healing and speedy recovery of Reelio Sangil, Remio Pangan, Elaine de la Cruz and family, Dr. Analisa Osorio, Reynardo Ventura, Purita Cagaana. Complete healing and good health of Joseph Palafox, Emily Nentakaw Inoue, Dr. Rowena San Mateo, Hinoshi Shinohara, Dominador Canlas and family, Milger and Antoinette Javier. Special intentions of Serena and Patricia Foronda, Lori, Romel, Rashid Medina, Rebecca Gomez, Nicole Dizon, Jeffrey Bondok, Eduardo Gamboa, Choi and Yan Hizon, Paulo and Tuesday Hizon, Ann Paulette Malang, William Russell Malang and family, Ronnie Malyari, Maita and Roel Guevara, Vic and Tita Hinko, Edna Nacion, Carmelita Mileto Campo, Rex Jonathan and family, Princess Margaret, Jerome and Patrice Mercado, Curtis and Hannah, Alexis Reyes, and for the successful and safe surgery of Nikolai Yakoy David. In remembrance of the faithful departed, recent death, Lorenza Ford, Wilhelmina Ronquillo, Rita Enriquez Hinco, Honorato Bustos, and Rafaela Calma. Juanito and Romulo Serrano, Liberato Levi Laus, Potenciana, and Seferina Laus, Francisco and Juliana Abes, Richard Jules Medina, Sir Noel Medina, Agaton, Consolacion, Bartolome, Eloy Sr., Purita Medina, Virgilio Bartolome, Melencio Bartolome, Rodolfo Siriaco, Elpidio del Rosario, Amando Layag Sr., Estela Layag, Narciso Layag, Cristeta Lumbang, Merla Mangalus, Olga Mangalus, Eduardo Belmonte, Jose Yazon, Perla Yazon, Trina Yazon, Rodrigo Yazon, Benedicta Tapia, Rosario Lising, Guarino Fabros, Nida Villanueva, Marnie Castro, Samson Palafox, Lusco, Priscilla Galang, Tito and Gregoria, Eloisa Dagdag, and for all souls in purgatory offered by Tita Hinko.
Tayo'y nagtitipon sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos at ang pakikipag-isa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon po, Padre. Atin pong ipinagdiriwang sa araw na ito ang 15 linggo sa karaniwang panahon. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat sa pagdiriwang ng banal na paghahaing nagdudulot ng kapatawaran ng may kapal. Panginoon, kami nagkasala sa iyo. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaya nga naman, Panginoon, ipinakita mo na ang pag-ibig mong wagas. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, nililiwanagan ng iyong maaasahang ilaw ang mga naliligaw na iyong pinababalik sa daan para ikaw ay matagpuan. Ang mga kabilang sa nananalig sa iyong anak ay pagkalooban mong makapagwaksi sa tanang salungat sa ngalang Kristiyanong sa iyo'y tinanggap, upang ito ay talagang mapangatawan ng ganap sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen.
Pagbasa mula sa aklat ng Deuteronomio. Sinabi ni Moses sa bayan, "Kailangan ninyong dinggin ang tinig ng inyong Panginoong Diyos at buong puso't kaluluwa sundin ang kanyang mga utos. Ang kautosang ibinibigay ko ngayon sa inyo ay madaling sundin at unawain. Ito'y wala sa langit, kaya hindi ninyo masasabing walang aakyat doon at kukuha sa kautusan upang marinig ninyo at maisakatuparan. Ni wala ito sa ibayong dagat, kaya di ninyo masasabing walang tatawid sa dagat para kunin ang kautusan at nang marinig ninyo at maisagawa. Ang kautusan ay di malayo sa inyo, nasa inyong bibig, nasa inyong puso, kaya magagawa ninyo." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan. Dumulog tayo sa Diyos upang mabuhay ng lubos. Dumulog tayo sa Diyos upang mabuhay ng lubos. At sa ganang akin, ako'y dadalangin sa iyo. O Poon, sana'y iyong dinggin sa mga panahon na iyong ibigin, dahil sa dakilang pag-ibig sa akin, ang inyong pangakong pagtubos ay sundin. Poon, sa buti mo't pag-ibig sa akin, sa aking pagtawag ako sana'y dinggin, sa pagkahabag mo, ako ay lingapin. Dumulog tayo sa Diyos upang mabuhay ng lubos. Naghihirap ako't mahapdi ang sugat. O Diyos, itayo mo ako at iligtas. Pupurihin ang Diyos, aking aawitan. Dadakilain ko't pasasalamatan. Dumulog tayo sa Diyos upang mabuhay ng lubos. Kung makita ito niyong mga dukha, sila ay sasamba sa laki ng tuwa. Dinirinig ng Diyos ang may kailangan. Lingkod na bilanggoy, di nalilimutan. Dumulog tayo sa Diyos upang mabuhay ng lubos. Ang lungsod ng Sion, kanyang iniligtas. Bayang nasa Huday, muling itatatag. Magmamana nito'y yaong lahi nila. May pag-ibig sa Diyos, ang dooy titira. Dumulog tayo sa Diyos upang mabuhay ng lubos. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Kolosas. Si Kristo ang larawan ng Diyos na di nakikita at siyang may kapangyarihan sa lahat ng nilikha. Sapagkat ang lahat ng nasa langit at nasa lupa, nakikita man o hindi, pati ang mga nagahari at namamahala, mga namumuno at may kapangyarihang espiritual, ay pawang nilikha ng Diyos sa pamamagitan niya at para sa Kanya. Siya'y una sa lahat at sa Kanya nasasalalay ang kaayusan ng lahat ng bagay. Siya ang ulo ng simbahan na Kanyang katawan. Siya ang una, ang panganay na anak, ang unang nabuhay na muli upang siya ang maging pinakadakila sa lahat ng bagay. Ipinasya ng Diyos na ang kanyang kalikasan ay manatili rin sa anak at inibig niyang ang sandaigdigan ay makipagkasundo
sa Kanya sa pamamagitan ng anak. Sa pamamagitan ng pagkamatay nito sa krus, nagkasundo nga ang Diyos at ang lahat ng nilikha sa langit at sa lupa. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po ang lahat, magbigay papurit parangal sa mabuting balita. Espiritong bumubuhay, ang salita mo may kapal, buhay mo ang tinataglay. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin, Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, may isang eskribang lumapit kay Jesus upang siya'y subukin. Guro, anya, anong dapat kong gawin upang magkamit ng buhay na walang hanggan? Sumagot si Jesus, ano ang nakasulat sa kautusan? Ano ang nababasa mo roon? Tumugon siya, ibigin mo ang Panginoong mong Diyos ng buong mong puso, ng buong kaluluwa, ng buong lakas, at ng buong pag-iisip. At ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Tama ang sagot mo, wika ni Jesus. Gawin mo yan at mabubuhay ka. Sa hangad ng eskriba na huwag siyang lumabas na kahiyahiya, tinanong niyang muli si Jesus, sino naman ang aking kapwa? Sumagot si Jesus, may isang taong naglalakbay buhat sa Jerusalem patungong Jericho. Hinarang siya ng mga tulisan, kinuha pati damit sa katawan, binugbog at halos patay na ng iwan. Nagkataong dumaan doon ang isang saserdote at pagkakita sa taong nakahandusay, siya'y lumihis at nagpatuloy ng kanyang lakad. Dumaan din ang isang Levita, ngunit tiningnan lamang niya ito at nagpatuloy ng kanyang lakad. Ngunit may isang Samaritanong naglalakbay na naparaan doon. Nakita niya ang hinarang at siya'y nahabag. Lumapit siya, binusan ng langis at alak ang mga sugat nito at tinalian. Saka isinikay ang tao sa kanyang sinasakyang hayop, dinala sa bahay panuluyan at inalagaan doon. Kinabukasan, dumukot siya ng 2 denaryo, ibinigay sa may-ari ng bahay panuluyan at sinabi,
alagaan mo siya. At kung magkano man ang kakulangan niyan, babayaran ko sa aking pagbabalik. Sino ngayon sa palagay mo ang nagpakita ng kanyang pakikipagkapwa sa taong hinarang ng mga tulisan? Tanong ni Jesus. Ang nagpakita ng habag sa kanya. Tugon ng eskriba. Sinabi sa kanya ni Jesus, humayo ka't gayon din ang gawin mo. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Muli po, magandang hapon sa inyong lahat. Mukhang hindi na naman ho kayo nagmeryenda. Magandang hapon po sa inyong lahat. Sabi ho ng karamihan, kahit na tayo ay nagtatagalog ngayon, sabi ng karamihan, tayo daw mga Kapampangan ay kilala to have a very wonderful set of cuisine. Kilalang kilala daw tayong mga Kapampangan sa ang hirap tagalugin, napakaraming pwedeng pagpiliang pagkain. At dahil doon, tayo ay binansagan bilang culinary capital of the Philippines. At dahil doon, ang sabi, tayo daw mga Kapampangan ay kilala bilang mga magagaling na nagluluto. We are known to be good cooks. Kaya nga po ang daming masasarap na pagkain na pwede nating pagpilian dito sa Pampanga. Alam niyo ho, kung tatanungin niyo ako, one thing that I really like when it comes to our cuisine, isa sa nagugustuhan ko patungkol sa ating mga pagkain, yung ideya ng partner-partner, terno-terno. Mahilig tayo sa magkakapartner at magkaternong pagkain. Para daw mas masarap, dapat may kapartner. Halimbawa, tag-ulan na, nagkataong Biyernes, ang iniluto mo, munggo. Anong masarap ka partner ng munggo? Nakatulog yata yung mga nagsisimba. Anong masarap na katerno ng munggo? Galunggong, no? Galunggong, piritong galunggong. Medyo magkakapangpangan ho ako sa example. Anong masarap ka partner naman kung may napadaang nagtitinda o kaya may nakita kang nagtitinda ng bangus? Anong masarap ka partner ng paksiw? Pag umaga. Anong masarap ka partner ng paksiw? Sinangag na mainit. Diba? Kung walang budget, meron ka lang, anong masarap ka partner ng kape? Pandesal, no? Tinapay. No? Kanina ho, or kahapon ho, bago ako magmisa dun sa mga baryo na sinasakupan ng parokya ko, ng parokya namin, may nadaanan akong nagtitinda ng chicharon. It so happened, nag-sports fest po yung mga kabataan ng parokya. Kaya naisipan ko silang ibili ng chicharon, may imerienda sila ngayong hapon. Anong masarap na kapartner ng chicharon? Suka. Sa mga may edad ho, ang masarap na kapartner ng chicharon at tsara. Eto naman, kakapangpanganin ko po. Nanong manyaman kapartner ning kari-kari? Ano po? Ano po?
Akala ko po, minumura nyo na ako eh. Linawin natin, bagoong. No? Ang masarap na kapartner ng kare-kare ay bagoong. Kung meron namang manggang hinog, anong masarap kapartner ng manggang hinog? Suman. Kung hilaw naman yung mangga, nung hilaw ya po yung mangga na anong manyamang kapartner na? Linawin nyo po yung sinasabi nyo. Bagoong, no? Akala ko minumura nyo na naman ako. Kung yung lechon, anong masarap ka partner ng lechon? Sarsa. Last na lang kung may pritong hito, anong masarap ka partner ng pritong hito? Sampalok, no? Sa amin kung saan ako nakadestino, ang sagot nila, ang pritong hito kapartner ng buro. No? Yung mabaho, pero masarap. Dahil taga-Candaba yung mga taong parishioners ko. Ngayon, pwede nyo bang tingnan yung katabi nyo? Sige, tingnan nyo Tingnan nyo baka tumutulo na yung laway nila at nagutom na sa mga halimbawa ko. Alam niyo po, my dear brothers and sisters, mga kapatid, we really love to eat those food, especially when they are paired with one another or with something. Pwede naman silang kainin ng munggo lang, pwede. Pero hindi niyo ba napapansin, kapag meron kang munggo, hinahanap-hanap mo pa rin yung piritong isda na kapartner nito. Parang may kulang. My dear brothers and sisters, in the gospel for today, it tells us about the same idea. Sinasabi din ng ebanghelyo sa atin ngayon, yung katulad na ideya. Alam ho natin lahat, malamang lahat kayo ay mag-a-agree sa akin that it is important, or should I say, it is a must for us to love God. Karampatan, importante na mahal dapat natin ang Panginoon. Kaya lang, yung pagmamahal lang sa Panginoon, sa aking palagay, kung hanggang dun lang, parang may kulang. Loving God will not be enough if we do not know how to love its partner. At ano yun? If we do not know how to love other people. Kapag mahal mo ang Diyos, dapat marunong ka ring magmahal sa kapwa mo. Di pwedeng mahal mo lang ang Diyos. And that's it. May kapartner yun. Dapat marunong ka ring magmahal ng kapwa mo. Our love for God should be hand in hand with our love for our neighbor. Tanong, paano nyo mamahalin ang Panginoon? Magdarasal ka araw-araw? Magro-rosaryo ka? Magsisimba ka linggo-linggo? Mag-a-attend ka ng novena? Doing those things are very important. Napaka-importanting gawin natin ang mga bagay na yun. But they are not enough. Kulang. If you do not know how to love your neighbor. Kulang. Our love for God should always be manifested through our love for our neighbor. Nakakalungkot baka may kakilala kayo. Nakakalungkot, karamihan sa atin, mahal nga nila ang Diyos, pero hanggang dun lang. Hanggang pagmamahal lang at hanggang may takot lang sa Diyos. Nakakalungkot,
hanggang dun lang sila. Tanong, meron na hubas sa inyo dito yung nakakita ng harap-harapan ng personal sa physical na Diyos? Meron na huba? Parang walang, meron na huba? Wala. Pero gusto niyo ho siyang makita, tama ho ba? Gusto niyo hong makita ang Panginoon? Yes or no? O mauna na ho kayo. No? Biro lang ho yun. Lahat ho tayo, ninanais nating makatagpo ang Panginoon. Hindi lang ngayon. Ninanais nating makatagpo ang Panginoon sa mga susunod na taon. Pag dumating tayo dun sa katapusan ng ating buhay dito sa lupa. Pero alam niyo ho, kung talagang gusto mong makatagpo ang Panginoon, tingnan mo lang yung katulad mo. Lawen me, ingka para mong tao. You look at your neighbor, lalong-lalo na yung mga nangangailangan. Sigurado ako, makakatagpo mo ang Panginoon. My dear brothers and sisters, simple lang ho yung paanyaya sa atin ng Ebanghelyo sa araw na ito. If we want to inherit eternal life, lahat tayo ninanais magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tama ho ba? If we want to inherit eternal life, we should always do what the Samaritan did. Gayahin natin ang ginawa ng Samaritano. Minahal niya ang Diyos sa pamamagitan ng pagmamahal niya sa kapwa niya. Amen. Magsitayo po ang lahat. Sumasampalataya ako Sa Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesu Kristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw na buhay na mag-uli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos, amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paparito at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos, Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na maguli ng nangamatay na tao at sa buhay na walang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyo, Diyos Ama, upang matuto kaming magmahal sa kapwa, gaya ng ipinakitang pagmamahal ng mabuting Samaritano sa taong nakahandusay sa daan. Batid ang ating mga kahinaan, sabihin natin, O Diyos, turuan mo kaming magmahal tulad mo. O Diyos, turuan mo kaming magmahal tulad mo. Para sa lahat ng namumuno't nagsisilbi sa simbahan, huwag nawa manatili sa kanilang pagpapahayag ang mensahe nilang pag-ibig. Bagkus, may pakita rin nawa nila ito sa kanilang pamumuhay. Manalangin tayo. O Diyos, turuan mo kaming magmahal tulad mo. Bumuo nawa ng mga makabuluhang programa ang mga kawani ng aming pamahalaan na siyang magpapaunlad ng pamumuhay ng lahat. Manalangin tayo. O Diyos, turuan mo kaming magmahal tulad mo. Maging matatag nawa ang mga manggagawang kumakalinga sa mga may sakit, mga doktor, nurse at social workers. Makasumpong nawa sila ng galak at hinahon. Manalangin tayo. O Diyos, turuan mo kaming magmahal tulad mo. Makasumpong nawa ng mga mabubuting Samaritano ang mga kapatid naming nakahandusay sa daan,
mga batang lansangan, mga biktima ng pang-aabuso, at mga nasasadlak sa kalungkutan. Manalangin tayo. O Diyos, turuan mo kaming magmahal tulad mo. Sa ilang sandali ng katahimikan, itaas natin sa Diyos ang ating mga pansariling kahilingan, gayon din ang mga pangangailangan ng ating pamayanan. Manalangin tayo. O Diyos, turuan mo kaming magmahal tulad mo. Maawaing Ama, dinggin mo ang aming panalangin upang manatili kaming nagsisikap na mahalin ka sa bawat taong aming makasasalamuha. Hinihiling namin ito kay Kristong aming Panginoon. Amen. Magsitayo pong lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tunghayan mo ang mga alay ng iyong sumasamang sambayanan at tanggapin mo ang mga ito para madagdagan ang iyong kabanalan sa mga nananalig na tunay sa pamagitan ni Jesucristo,
kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Sa iyong kagandahang loob, kami iyong binukod upang iyong maitampok sa kadakilaan mong lubos. Kahit na ikaw ay aming tinalikdan dahil sa aming pagkasalawahan, gumawa ka pa rin ng magandang paraan. May mangmuna sa amin para ikaw ay balikan. Kaya't ang iyong minamahal na anak ay naging isa sa mga taong hamak upang may kapwa kaming makapagligtas sa aming pagkapahamak at pagkaligaw ng landas. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo na walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya sa pamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, inabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din, noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan, inaabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo.
isinasamo namin kaming magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami ng pag-ibig, kaisa ni Leo na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Pasiano na aming Obispo Emerito, ng lahat ng Obispo at Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na inang ng Diyos, kaisa ni San Jose na kanyang esposo, at ng mga apostol at ng lahat ng banal na namuhay dito sa daigdig na kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sa tagubilin ng mga nakakagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon nating Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Inihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesukristo.
Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kapayapaan po. Mga kapatid, ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Sa aking mananahan din ako sa Kanya. At kung siya mamunga ng masagana, siya sa may nagbigay ng karangalan. Kayo ay aming kaibigan, kinango sa ilim at kababaan. Ang kaibigan ay mag-aaral ng sarili.
Announcement. Our parish commemorates the feast of Our Lady of Mount Carmel on July 16, 2025, this coming Wednesday. In preparation for this, we shall have a Triduum in her honor starting tonight, July 13, 14, and 15, that is Sunday to Tuesday. The schedule is as follows: 5:45 p.m. Holy Rosary, 6:10 Triduum prayer, and at 6:30 p.m. the Holy Mass. We celebrate her feast day on July 16 with the Holy Mass at 6:30 in the evening. The distribution of the brown scapular will take place at the end of the Mass. Come and join us in honoring Our Lady of Mount Carmel. Thank you. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming mga pinagpasalo mo sa piging ng banal, ay makatanggap nawa ng bungang karagdagan ng iyong pagliligtas na aming ipinagdiriwang sa pamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ang banal na misa ay tapos na. Umayo kayo, mahalin ang Panginoon sa pagmamahal ninyo sa kapwa nyo. Salamat sa Diyos. Salamat ang Panginoon na